compare sa iba. This is Senda minigun model SDMM1. So, kanina, sabi ko, hindi ko alam kung saan ginagamit yung wires na dalawa. Yung isa pala, according dito sa manual, nabasa ko siya. Kaya dalawa yung wires niya, yung cable. Yung isang cable na ngayon is nakakabit sa cellphone ko, yun yung 3. Mga sis, mga bro. So, ito ngayon, mag-unbox ako ng minigun na microphone. Bumili ko nito para maging clear yung sound ng vlog ko. So, mag-unbox muna ako. Yung review later ko gagawin kasi gagamitin ko muna to bago ko i-review. So, mag-unbox muna ako. Binili ko to sa Shopee. Diniliver kaninang umaga. So, ang bili ko rito is nasa 750 plus. So, i-unbox ko na, no? Ito yung packaging na kanina. Tinanggal ko na kasi na-excite naman ba ako. Nakabubble wrap yan. Tinanggal ko na rin. So, ito ngayon, buksan na natin. Naka-plastic pa siya. So, buksan natin. Binili ko to kasi, yun nga, para yung audio ng vlog ko, medyo maganda. Since wala pa naman akong pang DLSR, cellphone pa rin ang gamit ko. At least, malagyan ko ng microphone para maging maganda yung audio. So, pinanggal ko yung plastic. Bubuksan na natin siya. So, para siyang cellphone. Actually, siya ng gamit. So, ayun. Meron siyang pouch. Manual. So, ito yung pang sala sa sound. I don't know kung ano tawag dito. Tapos, ito yung microphone. Maliit na lang pala. Tapos, ito yung cord. Ano ko ba tatlo? Dalawa siya. Pero kung para saan to. Tapos, ito pa. Tapos, ito yung pinaka-stand niya. So, yun. Yun lang lang yun. Ito. Tapos, yung dalawang wires. Ito. Tapos, yung microphone. Ito yung pangsala sa sound. Para hindi sa mga hangin, para maging clear yung voice niya. So, ito yung unboxing ko. So, yung review later, sasabihin ko, gagamitin ko muna siya. Ikakabit ko muna siya kung okay. Pag okay yung sound, ibig sabihin maganda yung magiging video ko mamaya, yung audio ng video. Okay. So, yun muna guys. Ikakabit ko muna siya sa cellphone. Ito-try ko. Ito-test ko kung okay siya. That's it. Ayun. Naikabit ko na. Ito na, tinatry ko na kung maganda yung audio niya, kung gumagana. So, sana okay siya. Pag narinig nyo na medyo maganda na yung audio ko, so, ibig sabihin, gumana yung microphone. So, testing ko guys, Maganda na yung audio ko. Unlike yung una kong video, wala pa yung microphone nun. So, hindi masyadong clear. Ngayon, clear siya. Maganda. Naririnig ko yung sounds ko na maganda yung audio ko. So, that's it. Maganda nga siya. Maganda yung product na to. For the price na medyo mura, kung compare sa iba. This is Senda minigun
Model SDMM1. So, kanina, sabi ko, hindi ko alam kung saan ginagamit yung wires na dalawa. Yung isa pala, according dito sa manual, nabasa ko siya. Kaya dalawa yung wires niya, yung cable. Yung isang cable na ngayon is nakakabit sa cellphone ko, yun yung 3.5 mm connector for smartphone, tablet, or Mac. Tapos ito namang medyo mahaba siya. Para siya sa for cameras, camcorder, audio recorders, and other audio video recording device. So, yung isa yung ginamit ko, yung isang diretso, yung isa para to sa mga camera. So, ayun nga. Maganda siya. Ito itsura niya, oh. Clear yung voice ko. Hindi ko pa siya maikabit sa cellphone ko kasi wala akong extender na pagkakabitan. So, ganito lang muna siya. Maganda. All in all, maganda. 5 star. Sa binilhan ko. Sulit. Ganda siya. Oh. Kung bibili kayo ng medyo mura, eto na siya. That's it, guys. Salamat!